8 warning signs ng isang stolen car or motorsiklo. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. So marami nagtataka, paano natin malalaman kung ang ating binibili na kotse o motorsiklo ay nakaw lamang? Yan ang 8 warning signs na hinanda natin para kayo ay magabayan sa inyong pagbili ng second hand na kotse o motorsiklo. Kasi delikado ho pag bumili ng nakaw na motorsiklo. Ang number 1 warning signs, wala siyang plaka, wala siyang plate number, or yung plate number niya kung meron, para siyang peke, hindi siya mukhang totoong plate number. So, kailangan i-check natin yung plate number sa LTO para malaman natin kung totoong plate number niya yon. Number 2, ang seller hindi nagpo-provide ng vehicle identification number or ng VIN. So, ayaw mag-provide ng seller ng VIN. Kasi, syempre, pag may VIN ka, mache-check mo rin yan sa LTO kung sino talaga yung true owner, no? Kaya, pag ayaw niya bigay yun, pag nakipag-negosyasyon kayo, yan, medyo warning sign na yan. Number 3, binibenta niya ng sobrang mura o kahit medyo mura ang kotse o ang motorsiklo na parang hindi naman porket mura dapat patulan mo agad, kasi minsan pag too good to be true or masyadong maganda para maging totoo, kailangan alam mo kung ano yung talagang tamang bandwidth ng model na yon sa taon na yon at kung ilang milyahe nung binibili mong motor o nung sasakyan. Kasi kung masyado siyang mura dun sa bandwidth nung halaga niya sa range, medyo isip ka na bakit ganun, baka nakaw ito. So number 4 na senyales ay ang signs of tampering or scratching or basag na window, no? So pag basag or may damage or parang na-scratch siya, para yung parang pinwersa yung pagbukas o yung pagpilit ng pagbukas nung vehicle, medyo warning sign na rin ho ito. Number 5, pag bumili ka ng stolen car, ini-inform ka ng seller na ang transaction kailangan cash basis lamang. So, medyo delikado yun kasi pwede namang cheque o pwede namang bumili ka ng kotse o motorsiklo na ide-deposit sa kanyang account o kanyang GCash account, kasi registered ho ang mga GCash account, may pangalan ho yan. Kapag nagkaroon ka ng scam, ang maganda sa GCash, pwede mong habulin yun kasi pwede mong i-report yun at yung GCash number nun, rehistrado ho yun. Yun, ang number 6 na senyales ay hindi niya maipresenta ang mga legally binding document or ang mga resibo na nag-i-indicate ng pangalan ng seller, no? Nung kotse o nung motorsiklo. No, kung hindi siya makapag-present ng ganitong document, mag-isip-isip ka na rin. And number 7, kung meron namang binigay na paperwork or yung mga resibo, ownership, parang dinoktor yung itsura. So kailangan tignan mo rin bawat laman ng dokumentong yun kung mukha ba siyang authentic, no? So kailangan i-verify mo rin siya sa LTO, huwag magpadalos-dalos ho. And number 8, ito medyo kailangan obserbahan mo, kailangan may mata ka na talagang bibigyan mo ng busisi kung nakikita nyo na yung kotse o yung motor. May mga senyales na may parang konting dugo or may mga blood stains dun sa upuan or sa kung saan mang parte ng kotse. Yan, medyo 8 warning sign natin yan. Mag-ingat ho. So, para ma-prevent ang stolen car trading, kailangan una maging alerto tayo. Pangalawa, dapat tanggalin ang susi sa kotse kung ikaw ay may kotse para hindi manakaw ang iyong vehicle. Or kung yung may susi ka, dapat ilalagay mo to sa safe na area, no, na malapit sa iyo or sa tulugan mo. And parating i-double check mo kung yung pintuan mo ay nakalock at parating nakasarado ang mga bintana pag ikaw lalabas, at mag-install ka ng anti-theft device or alarm kung hindi pa high-tech ang iyong motor o kotse. Lagyan mo na lang ng anti-theft na alarm. So lalagyan mo rin ng tracking, no, kung
Alam ko medyo papagastos ka sa SIM card pag may tracking, pero maliit na expense to para at least may track mo kung saan man gumagalaw ang vehicle mo. Lagyan mo rin ng dashcam, no? So maganda rin yung tip yun. Tsaka kung magpa-parking ka, huwag ka mag-park dun sa mga delikadong lugar. Alam ko minsan mahirap maghanap ng parking kasi nakuha na lahat, pero kung nakita mong delikado, huwag mo na i-park dun. Magtiyaga ka na lang na maghanap talaga kahit na nagmamadali ka. Huwag mong ipilit yung parking mo sa delikadong lugar. At always turn off yung engine pag lumalabas ng vehicle. So yun ho mga manonood. So yun ho ang 8 warning signs at mga tips paano hindi manakaw ang vehicle mo. 8 warning signs kung paano avoid ng pagbili ng nakaw na vehicle, whether motorsiklo o kotse. So yun ho ang aking mga payo ko sa inyo at gabay sa inyo sa araw na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang yung coach ng bayan.